So, what's up sa inyo mga katropa, no? Day 2 ng ating kwanda. Good morning! Day 2 dari. And... Boy! Wala. Sa akin, meron pa na atong lens. No, it's a... So muna, pasensya na natuto doon kaya ako pang i-review ng lens kay pati yung bugnawa. So muna yung mga ka tulgan and first time pa na ako daray ako natol lang kayo dito sa panaon. Dayon. Lang. Ano ito, hikay. Kao na bunta ko niya taon and siguro ready na para manakaw. Sa'yo, kay ka na tawag doon. Si Tita. Brody. So, muna siya. Ay, wakmak na yun. So, muna siya mga kaliguan gabi. Ano? Ayun. Na-enjoy ba po? Feeling ako yung mga programs and activities. And this is the view pag ano, tank. Ano siya dagat. Nakita ko sa inyo. So, grabe. Nya tayo story balik eh. Medyo loy pag katog bugnaw pa. Then lagom yun ko. Lagom na pugudaan. Today is Sunday. Siguro after animal ko. And I still have a lot things to do pag abot sa balay. And siguro nabuko i-check na phone. Kung actually kung musugot pod si mama daw. Hopefully musugot si mama sa cellphone na kuha na mo kay cha daw cha. May tap yun. Hopefully musugot siya. And grabe ang experience dari. Wala akong expect na ano magka-banding yun ayo. Like super duper nag-enjoy ko. Pero kulang yun me. Kulang may siguro sunod dagan pang maabutan na magkausag yung tanan. Wala si Sol, wala si Wawang, si Poy wala. Basta huli kanina production team mo dagan pa mo padayon pa. Wala lang. Tugon mo ko. Grabe, gapon majud katong reaction kog dagan. Nasamad naman di ko. Narang akong ang vlog. Tagger ng vlog ko. Picture ako. Ay, kuang. Mga FB card ko kung papuya yun. Boy, kung sa mga gabi, ari ka na to? Ari ng duwag. So, ikaw na mo? Ikaw, big duwag. Gatadlayan ay. Kamoy, kakuha sa mundan. Ako. Hinahinar ako kuha ba? Ako, pero huwag may unlad. Birahon. Yan ang ginigor mo. Di na naliw kas Julius. Gili lang. Gili ba wala ba gili? Clear upload? Oo. Tanda, rin doon Pihi, manggod may matawag. Di parehan yun. Nawalan kalit. Narin na yung video na. Tuloy sa amin ito daw. Kami kutsod dito. Duha ka po test. Iya ragyana ang kutsod. Gipa sandig sa likod sa samin. Dito siya nihigda. Waro. Bugay rin ba tao? Ang May tugin parang galit.
May para mo, hulat-hulat ba kay gi-assemble big do kay god big napa-CR, kailis or naligo kay alas 4 naman sila raw magligo spool. Gaga na kay niabot talag alas 5 kay wadawa mas boboy. Nagatog na lang big do. Tinagad. Kung saan ako ang sticker dun? Nara ni mo charge ang wire. Karon na? Okay, tawagan na siya. Yeah. Mami. Dol, muna ako, Dol. Balar. Ito lang. Ako. Galipas naman ka. Yan ko an. Pabiyaan ka, boy. Galipas ka. Dito yan. Day 2. It's 8:15 in the morning. Sa'yo kasi naligo na. Rudy, goodbye. Ano ka ninyo? Amping mo. Sila. Yapi si Boboy. Piki mo niya. So, karon mga katropa is mauli na may. Kaya ron makatog na pagkog tarong na to. Grabe gabi mo tarong tog kay Sharar. Grabe kaliukan. Grabe. Branding. Boy, tara. Gabi rin ka na pinangita dyan. Ah, kanira ka. Abi, o gabi pa na nawala. So, pala nang may dato, may mga akong pumidaan dahil. Mga pumidaan. So, mayroon ako kaon. And sila nakaon ko sila. Mga ibang gutom. Mga patay gutom. Linis na tanong. Nagduwa na akong ligit. So guys, sa mga gusto mong ari, nindot siya ng lugar. Safety, pero wala lang siya yung beach bitaw. Tubangan bitaw. Na pwede mga kanpunan. And kung gusto mong mawari, located siya sa Jimenez. And wala ko kabalog sa nina barangay. Basta kay Alonas Beach Resort ang ngalan. Una siya. So kadali yun si Boboy. So madali na punta. Hi Te, good morning Te. Okay. Asa ka mo? Kanda. Ha? Asa ka mo lang, bro? Oh, good. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Don't stare 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. So yun mga tropa, mag-ulit nakabot sa balay and super duper hago na yung kayo. Uy, naka-manual focus. So hago na yung kayo, grabe. Kagyapon, manong karon, hago na yung kayo guys. Ano to siya? Siguro short lang karon kay
guys, part 2 sa akong vlog hapon. Tiwas lang na ako. Tiwas na ako. And karon guys, magpawis ako. Murag kapoy kayo. Grabe. Nalagom ng sumot. So muna to siya guys. Bye ra ako kay murag kapoy pagid na may pakatulog. And bye ko. So karon mga katropa is muna na ako liligo kay musimba ta. And after siguro lako-lako lang gamay sa plaza. Lang. So, magtiwas ako gandam guys kay murag kapit na 5 para makato na buta. So, magandam sa ako. So, matunta mga katropa na musipulang ta and catch you later mamaya. Bye na. Subscriber din eh. Hi! Tanaw ninyo. Tanaw na ninyo. Batang yun. Uy. Hotdog! Mother! Hotdog! Mother! Mother! Ito na yung ginagawa ko. Oh. Kiss dula. Kiss Oh. Kiss. Hey! Kiss camera please. Ay. So, sabot na sa balay kanta ni Simba. So after na siguro manoon ako ang vlog kapoy po kayo siguro sayo matulog karon or mag-edit ko isa ka content na ako na po kayo editon tarong maka-upload ko. So shoutout ganyan tong mga mga nag-serve sa simbahan ganina. So, I don't know kung taga-asa pa sila but kung makita nila, shoutout sa inyo tanan. Thank you. Support locals always subscribe and guys, thank you kay tanan sa nag-suporta and hopefully na-enjoy nyo ang vlog. Also the part 1 kani which is continue rin sa vlog na ko. And tatapusin ko na mga tropa. Don't forget to like, subscribe, hindi pa comment mga tropa. Batang I'm out. Subscribe, share guys, like, comment. Maraming